Good morning! Happy Friday, guys! So, nagluluto na ako ng ulam ko. Tapos, pagkain namin pala. Ulam ko yun. Pero, ayan, unahin ko yung ulam ko nga. Yung para sa akin. Pumunta kasi ako kagabi sa kahapon. Yeah, kagabi sa palengke. Bumili ako nung pang-miswa, diba? So, dinamay ko na rin itong ampalaya. Tapos, ayan, nagayat na ako ng bawang, sibuyas, kamatis. And, ayun nga, igisa ko to sa tinapa flakes. Tapos, magbo-boil ulit ako ng itlog. Yan. Tapos, nakababad yung yung kapirasong karne. Yan, green to kasi. Katas to nung ampalaya. Ayan, nano ko siya. Pinigaan ko. Ayan, kapirasong laman ng baboy, igigiling ko kasi marami pang marami pang kanin. Ayan, gagawin ko siyang parang chow fan. Yan, kasi may mga stocks pa ako ng kangkong dito eh. So, lalagyan ko na lang. Anyway, mag-isa muna tayo ng ulam ko. Sana makuha na namin yung sasakyan para matuloy kaming umuwi this weekend. Kasi dapat uwi namin. Diba Friday ngayon? Dapat mamayang gabi ang uwi namin. Kaso, mag-pick up ako ng mga stocks na muna kasi bago ako umuwi, diba? Lagi kong ini-stockan sila. Ayan, kahit ilang araw lang ako sa probinsya. I'll make sure na laging may stock. Kasi sa Shopee, yun ang bumubuhay sa aming Shopee. Kaya kailangan lagi kaming may stocks. Ayan. At kung napapansin nyo, laging weekend ang uwi namin, diba, sa probinsya. Kasi ayoko nang madadatnan ako ng Wednesday sa probinsya or madadaanan yung Wednesday na nasa probinsya ako kasi nagsisimba ako sa Baclaran, 'di ba? So, yung pinaka lang na matagal na nasa probinsya kami is nung Holy Week, yun 10 days kami doon kasi yung mga mga santo, di pa tinatakpan yun kapag Holy Week. Eh, yun. Sabi ko, absent muna ng 1 day sa pagdodobina. So, yun lang yun. Ayoko talaga uma-absent sa guys, sa pagnonobina. Nagisa ko na guys yung bawang, sibuyas, kamatis, and then naglagay na rin ako ng tinapa flakes. So, sunod na natin yung ampalaya. Yan. Favorite ko to sa ampalaya, luto. Yung sa tinapa or sa itlog. Kaso mas malasa yung sa tinapa flakes kasi. Lagyan lang natin ng konting toyo para may kulay. And then, yun na yun. Iulam na tayo. Naka-sold out nga pala to guys sa Shopee. Thank you so much sa mga bumibili sa inyo. Ayan, ang dami kasing gamit talaga nito. So, pwede nyo itong i-store hanggang 1 year. Ayan April 2023 pa yung expiration niya. Kasi salt lang naman yung neto guys, yung pinaka-preservative niya. Ayan, kaya pwede nyo i-store ng matagal. Sa sa airtight container o kaya ilagay nyo sa ref. Pero kailangan naka-lock yung kasi mangangamoy yung ref nyo ng tinapa. Yan, para mas matagal yung shelf life niya. So, ayan na ang ating ampalaya. Sarap yan. Maubos ko to siguro mga 3 kainan ko to. Yan, kasi pinapapak ko eh. Oh. Lagay sa ref, iinitin. Bago ko lutuin yung chow fan, inom muna tayo nito guys. Naubos ko na yung isang pack ko. Yan kasi hanggang 10 timplahan lang ata isang pack. Pero effective, promise. And then 380 pesos lang siya. 380, 385. Kasi ganun. So, sobrang mura niya. Ayan, napaka-asim niya lang talaga guys. Pero, ayun nga, niya yung cravings ko. Talagang nawawala yung cravings ko. Kasi sa mga dati kong ginagamit, siguro na-immune na ako. Kaya sabi, pag gano'n, nag-crave na ako something na hindi ko na siya mapigilan talaga. Pero dito, hindi ka makakaramdam ng cravings and gutom at all talaga. Siguro kasi bago pa lang sa panlasa ko. Pero, ayun nga, kaya ginagamit ko siya ngayon. Ayan.
So, nilalagyan ko siya ng ng equal sugar na lang. Kasi napaka-asim talaga. Hindi ako nagbibiro sa asim niya, ha. Parang parang panigang yung asim niya. Ayan. 30 minutes bago yung first meal mo. Iniinom ko na to. So, kapag may tamis, lasang lang siya, lemonade lang siya. Ayan. Hindi ko alam ba't walang tamis to. Hindi nila tinamisan. Slimming green tea juice. Ayan. With psyllium husk din to. Kaya maganda sa digestion. Anyway, cheers! Tapos after nito magko-coffee ako syempre kasi without coffee, kulang na kulang yung araw natin. Hindi kompleto, di ba? Nagsaing ako nung multi-grain rice ko, guys. So, hindi ako everyday nagsasaing kasi hindi rin naman na talaga ako kumakain ng rice. Kaso pag lang talaga, pantanggal umay minsan, susubo ako ng isang kutsara, yung ganun. Nung last na luto ko nga, tinan nyo, ayun o, yung bakas na yan. As in, nasunog, nakalimutan ko, may sinalang pala ako. Siguro 2 days ago yun. Yun, literal na nasunog talaga siya. Kaloka. And then, yung sumunod na sinaing ko naman, before nung nasunugan ako ng sinaing, na naman, nakalimutan ko, na meron pala akong rice nga, ayun, napanis. Kaya, minsan lang talaga akong magsaing. And yung makukonsume ko na lang kasi wala nga akong diba, wala kaming micro. Ang hirap niyang hirap niyang initin. Kasi matigas siya. Kaya ayoko din sa kanya. Matigas siya masyado. Unlike yung sa, white rice. Diba madali lang sa ingin yun. Eh, yung kailangan mo pang ibabad ng ilang minutes or 1 hour, ganun. Bago mo siya isaing. Tapos pukuluan mo ng bongga-bongga. Kaya, minsan lang. Anyway. Ayan, lumabas na si Kalbo. Nag-init lang ako ng konti nung soup kagabi. Ayan. Sarap na, lapot na. Pero patola lang kukunin ko dyan. Kasi meron pa naman natirang egg. Yung inano ko kagabi. And then, yung gulay ko. So, yan. Tapos, meron pa din kagabi. And, yung kanin nila. Yan. Pork chow fan. Hindi na ako nagsaing ng white rice. Yan na lang. Ubusin nila today. Hi, guys! Ayan. Dito na kami sa sa Banawe ulit. Automotive. Kaliwa. Yan, Automotive 1 Car Care Center. Katabi lang siya netong gold. Ano ba yun? Gold cars. Gold cars. Ayan, dilim. Samawa na natin. Para mapag-grocery tayo konti. And time check, alas 3 na. Hindi na kami aabot dun sa pag-pick up pa namin. Hanggang alas 4 lang kasi yun eh. Eh, ano pa yun? Antipolo pa. So, sabi ko, pinarisked ko bukas. Sabi ko, maaga na lang kaming pupunta. Kainis. Pansin nyo ba, kapag uuwi kami ng ng probinsya, parang arag ako lagi. Kasi, nagre-restock ako, guys. Tama nga. Kailangang i-restock. At ayoko ng, wala nang ganito. Wala nang ganyan. Si Rico, sa Shopee kasi. Kaya kasi medyo malakas kami sa sa Shopee. Sana magtuloy-tuloy kasi yun ang bumubuhay sa amin ngayon, Shopee. So yun, kaya nagre-restock talaga ako lagi ng mga paninda namin. And ayun nga, tapos kung mapapansin nyo, every weekend din ang namin, ang biyahe namin kasi ayoko nang naabutan ako doon ng Wednesday. O dito na dati, Cordillera. Ayoko na naabutan ng Wednesday at pag Wednesday nga nagsisimba ako sa Baclaran. So, ayun. Kaya ilang lang kami doon. Kailangan ka pa? Sarap! Parang, parang tumangkad lalo siya. Tumaas lalo si Tonton. Kasi napalitan yung gulong, tapos yung yung molly. Yan, safe na kami lalo sa sa mga mabibigatang kargahan. Although meron pa last yung yung dati yung brake pad, brake assembly ganun, para mas safe talaga tayo lagi. Brembo. Sabi ko pag-ipunan ko muna. Kasi medyo mabigat, 130k.
Diba? Pero sarap. Oh my God. Parang bagong ano. Parang kaka-lift lang, no? Parang kaka-lift lang ulit ni, ano, ni Tonton. Ang tangkad. So, yun. Uwi na lang kami. Punta na lang kaming MOA. Mag-grocery ng konti. Ewan ko ba si Chris kung sasama yun kasi gusto niya sumama din. At kikitain niyo daw yung mga classmate niya na ano na. Pupunta na lang abroad. Doon mag-aaral. So, sabi ko, tingnan natin. Magutom na rin ako. Tagal namin sa biyahe. Papunta dito, oh. Kung saan kami dinaan ni Kuya, eh. Sana nag-ano na lang kami kanina. Ito naman. Sabilit lang naman, eh. We're home na, guys. Ayan yung mga pinamili. 3 bag lang. Mga condiments lang naman, usually. Yan. Coconut oil. Dato puti. Soy sauce. Dato puti na suka. Pure coconut oil, Baguio. Yan lagi kong binibili. Tapos dato puti vinegar. Ito sa baba to eh. Bukas ko na lang ibaba. Tapos soy sauce. Yan. Ito na mga binibili ko kasi sinasaling ko na lang siya sa bote. Yan. Tapos pang ano ulit. Ito pala sa baba. Itong dalawang to. Ang pampalaman ng boys kapag merienda time. Yan. And second bag, bumili ulit ako kasi dadaling ko to bukas sa ano, sa probinsya. Yan. Tapos, bumili ako ng granola. Baka magdala rin akong konti kasi may mga ano ko dyan, mga yogurt. Magdala din ako. Tapos, yan. Si Daddy, bumili na naman itong Ovomaltine palaman. Then, ako, mga binibili ko pang ano lang talaga. Pangluto. Ayan, bumili na ako nitong coconut milk para anytime na gusto kong magata. Ayan, ito na lang. Kaysa mag-ano pa tayo. Mag-piga-piga pa. Buti ko nasa probinsya tayo. Eh. So, dalawa. Then, bumili akong bay leaf. Then, ito, menudo afritada mix. Caldereta mix. Tapos, ito sa baba din to eh. Yan. So, may 3 options sila kung anong gusto nila. Tapos, ito. Yan. Yung ice spice na minced garlic. Toasted garlic. Ito na nilalagay ko guys kapag ka nag-ano ko, sasangag ako. Sobrang sarap niya kasi pag nahalo na siya sa kanin. Yan. Tapos, may crunchy talaga. Yan. Bili na ako ng 2. Last time wala ito eh. Ibang brand na bili ko last time. And then, itong Alaska crema. Kasi may ano ko dyan. Nandiyan pa pala yung dila ng baka. Kaso, gabi na oh. Palalambutin ko pa yun eh. Tsaka carnation evap. Yan. Pag mag-ano ko tawag doon, magsasopas. Tapos, ito, crispy fry. Pang prito. Then, yan. San Marino lang naman. Tsaka century tuna. Ay, gagawin ko pala si Chris ng ano ba yun? Yung rice ball. Tagal niya nang nire-request yun eh. Yun na lang lutuin ko ngayon. Kainin nila ni Daddy. Tsaka spam misubi. Then yung sa last bag natin, ito yung mga cold cuts. Ayun, may gagawin pala ako. Yung bumili ako nitong celery. Kasi gagawa ako ng Shanghai. Wala kasing guys, walang kinchay. So, pwede na to celery. Ayan, kaya meron din akong spring roll wrapper. Tapos, doon ako bumili ng carrots, bawang, tapos sibuyas. Ayan, gagawin ko pala yan ngayon. Then, ayan, yung Johnsonville, tapos hotdog. Then, yung gigilingin ko na pork. Yan. Habang nagsasaing ako ng Japanese rice. Pang musubi pala, hindi misubi. Yan. Ilingin na natin ito. Ito pa yung rice ko kanina. Ang ganda ng pagkakasaing ko kanina, in fairness. Malambot siya. Yan. Talagang kailangan lang nito.
pasensyahan yung ano, mahabang pasensya pag nagsasaing nito. Kasi nga sobrang tigas ng grains. Unlike sa white rice. So, pakukuluan mo siya ng pakukuluan. Yan. Pero maalit-gas-gas pa rin siya. Iba pa rin yung texture ng white rice dito guys. Ano. Halo-halo na to. Meron na din tong ano eh. Yung adlay. So, yan. Bukas i-steam ko na lang din ito. Ganun na lang ako mag-init ngayon since wala nga kaming micro. Bumili na rin pala kami kanina ng ano, ng lutuan kasi yung old lutuan namin is grabe, siraan na tapos mauling na siya. Ayun oh, tingnan niyo yung mga kawali ko. Kaloka, kaya lilinisin ko na 'yan. Papuputiin ko ulit. Ayan, white yung pinili ni Daddy kasi ano daw, maganda. Tsaka makapal to. Unlike nung ibang brand na sobrang nipis, parang ano lang, 'di ba? Ayan oh. Parang lata lang talaga. So, ito, aesthetic. Tapos, yan, malinis tingnan. Meron pa pala akong toyo. Akala ko wala na. Pero okay lang yan. Mas maganda yung mas marami tayong stocks, diba? Yan. Tapos yung mantika, sinasaling ko na kasi pagka ini-store ko to na ganito lang, may nang bubutas. Di ko alam kung ipis yan o bubwit. Yan. Binubutas nila dito. Tapos kinabukasan, ano na, tapon-tapon na. Kaya sayang, isali na lang natin lahat. Teka. Tapos ako kasi gusto ko laging ano, lagi akong may mantika. Ako lang ba yun? Gusto ko lang, hindi ako naubusan ng mantika. Ano ba to? Ayaw naman pabukas. Mustard. Ayan. So, tomorrow na yung ano namin, yung uwi namin. Siguro mga lunch kasi magpipick up ako ng mga ano. Or aantayin ko na lang, papalalamove ko na lang yung mga dapat ipalalamove na stocks. Ayan. Ay, ang init. Grabe. Parang matagal na akong gumagamit na itong ano guys, coconut oil simula nung mag low carb ako. So mga pa 2 years mahigit na. Yan, laging coconut oil yung ginagamit ko. Kahit sa probinsya, kaso iwan ko to si mama, ayaw ng coconut oil. Ibang oil lang binibili. Pero pag nandun ako, coconut oil yung binibili ko. Baka oy, na-shoot yung ano, ring. Bulutang. Na-shoot yung ano, yung ring. Ayun. Kalogs. So, yung ating funnel. Funnel. May sauce. Parang ihilang ni Groot. Char. May sauce. Uh-oh. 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 Oops! Kala mo pong maramihan na pamilya yung ano yun, no? Yung stocks ng mga condiments. Oh. Toyo. Then, suka. Ano, binabantayan niya naman yung malaking daga. Tapos, hindi mo naman, ano yung Groot.
Tabong bastos na to kinakausap. Tawan-tawa ako kagabi. Nandito siya. Nakatingin siya. Literal nakaganyan. Nakatitig. Naguhugas ako ng plato. Sabi ko, sino tinititigan ni Groot? Pag pag tingin ko dito, ala yung daga. Nandiyan na sa last, step. Halos magkaan na sila, mag-eye to eye na sila eh. Walang ginawa si Groot. Nakakaloka. Hanggang tumulay na doon. Papunta doon. Colors ka talaga, Grootin ka. Anyway, yun, ang galing ni Chris kasi siya na naglaba ngayon. Sabi ko, sino nagliba? Sabi niya ako. In fairness, pati pagkakasampay niya, pabaliktad nga lang yung hanger. Papasok. Pero, di ba? At least marunong siya maglaba ng sarili niyang damit. At ayun nga, gilingin na natin to para maluto ko na ma-prepare ko na yung Shanghai or magawa ko na. Ayan. May giniling kasi ako kanina pork din yun Litan ko pa kaya para mabilis magiling. Pinagsama-sama ko na guys yung pork, carrots, tapos dahon ng celery, kalahating onion, and then 4 cloves of garlic. Pero mas masarap niya maraming garlic, dagdagan ko pa. So, dinagdagan ko lang ng 3 maliliit pa na garlic. Saan yung cover nito? Spring rolls. So, ito na yung mixture natin, guys. Nilagyan ko na rin siya ng 1 egg, tomato, soy sauce, ulit. So, nilagyan ko siya ng 1 egg, soy sauce, oyster sauce, tapos pickles kasi pag gumagawa kami ng Shanghai, may pickles yun para may konting asim tamis, diba? And then pampasarap din talaga yung pickles yan. And ano pa ba, maraming pepper yan, ground pepper, then konting salt and pang umami. So yan, balutin na natin yan. Ganda ng ground diba? Sabi kanina ni Daddy, bumili ka na lang nung gawa na dun sa sa SM. Ayoko nga. Gusto ko ako gagawa diba? Bango-bango pa. Charan! Tapos ko nang balutin, guys. Yan. Hindi yan pare-pareho kasi pang kain lang naman namin yan Yan. Magpipirito na rin ako para ulamin namin ni Daddy, John Chris. Tapos yung iba, syempre, natin, i-freezer.